Magluwas kanday Marcos kag Romualdez ginulamid man ang iban pa nga ginapatihan nga nakabinipisyo sa flood control scandal sa pagpanguna ni Anay ako Bicol Representative Zaldico, sanday Anay Senate President Vicente Soto III, Senador Irwin Tulfo kag Anay Senador nga si Mamayang Liberal Representative Laila de Lima. Sa pahayag sang ex-marine nga si Bernard Gumban, duwa ka beses siya nga nag-deliver sang maleta nga kwarta kay Senator Irwin Tulfo. Sa una nga bes, isa ka gamay kag medium size nga maleta ang ginala nila nga may unod nga ginabanta 20 to 50 million pesos. Sa ikaduwa nga bes naman, anom ka lain-lain nga kadakuon ang ginpadala nga maleta. Ako po sir si Bernard Gumban. Bali po nakapag-deliver po ako doon kay Senator Irwin Tulfo ng 2 beses. Yung una po 2 maleta, tapos yung pangalawa po 6. Ano yung 2 maleta? Anong size? Maliit na po. Small tsaka medium siguro. Small. Ano ulit naman ng small? Nasa 20 to 25. Okay, and ang medium? Yung medium po. Ang medium mata yung 20 to 25, no? Tama ba? Maliit po. Yung small po. Okay, tapos yung medium? Nasa 40 to 50. Okay, so ang dineliver mo is from 60 to 70. Okay. Tapos yung pangalawang beses po, Your Honor, 6 na malita na po. 6 na gano'ng kalaki? Halo-halo po. Halo-halo na. Opo, So, Your Honor. Your Honor. even assuming small lot, kung 6 sa 25, at least 150. No, at least. Yes, Your Honor. Saan ang first at saan yung second delivery? Dito sa may bahay niya po, Your Honor, dito sa Green Hills. Ginbuyagyag man sang mga ex-marines nga nagdala sila sang 5 kadalagko nga mga maleta nga nagaunod sang 40 million pesos sa tubtob 70 million pesos kay Senator Tito Soto III. Ilagin pahayag nga ginbili nila ini sa building ni Soto sa Baclaran sang tuig 2024 bag-o ang campaign period. Sige sir. Yung time na yan, Your Honor, advance team kami, Your Honor. Nauna kami sa area kasi in-advise na kami ng team leader namin na mag-proceed na sa building ni Tito Soto sa Baclaran. So, after lunch, nandun na po kami aboard. Ngayon, nag-aantay kami na dumating sila ni Boss Saldi. Kalau na dumating sila, ngayon, na okay na yung area, nariko na namin. Pagdating nila, na ako nag-guide po dun sa baba. Parang may basement sa gilid po. Ngayon dumiretso yung limo ni boss, umikot, tapos nag-drop off. Tapos umakyat sa parang hagdanan, Your Honor. At tapos may elevator. Kasama niya po si A.A. Mark, saka si Paul, saka yung ISO niya po niya, si Police Major Dichoso po. Tapos noon, pasakay siya sa elevator, pagbukas ng elevator, may nagsalubong po doon. Sumakay sila. Tapos yung malita po na dala po namin, nadala po ng mga kasama ko, tulak-tulak po nila yung dalawa, hinabol ko yung dalawa, at sinambay po sa elevator. Tapos yung the rest po na ibang malita, hindi po nakahabol, nauna na po, akyat sa taas po.